Personal na binisita kan mga miyembro kan National Advisory Council as in National Technical Working Group kan Department of Social Welfare and Development ang probinsya kan Sorsogon, kan nagkaaging Abril 23 hasta 25. Ini ang pinaka-primerong joint field visit kan delegasyon ngunya na taon kung saan maswerteng napili ang Sorsogon. Presente sa pagtiripon si DSWD Undersecretary Vilma Cabrera, 4-Piece National Program Management Office Director Gemma Gabuya, as in DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio. Obheto kang aktibidad na mas mapakusog ang implementasyong Kampantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Piece sa nasambit na probinsya. Which is the main objective is really to improve the level of well-being ng ating mga beneficiaries. Alam naman po natin na tatlo po yung stages ng ating level of well-being ng ating mga 4Piece beneficiaries. Yung number 1, yung sa survival, wherein yung kanilang kinikita ay sapat lamang po, ay yung kanilang cash grants na tinatanggap ay sapat lamang para po sa pambili ng kanilang pagkain. Ito po yung tinututukan talaga natin, yung nasa level 1. Kasabay kan pagbisita, nagkaigwaman ng konsultasyon sa paagi kan home visit interview sa mga benepisyaryo. Hali sa Banwa kang Gubat, Castilla, Huban, Kasiguran, asin syudad kan Sorsogon. Social protection program among others, with the support of the partner agencies and various stakeholders, is crucial in the improvement of socio-economic status of poverty-stricken individuals and families. Katakod kay ni, asigurasyon ni Laurio na tatawanin din solusyon ang mga pigkakaatubang na agyat kan sa indang mga benepisyaryo. Ano pa ba ang pwedeng gawin dito po sa mga 4Piece beneficiaries natin? Hindi lamang ng DSWD kundi yung ating mga national government agency as members of the National Advisory Council. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, yung DepEd, yung ating Department of Agriculture, may mga collaboration po tayo dyan. Taong 2009 kan magpo ng implementasyon kang 4Piece sa Sorsogon o 15 taon na ngunya na nagtataong alalay sa mga Sorsoganon sa paagi kan mga cash grants. Total na 59,773 ang active 4Piece beneficiaries kang ahensya digdi. Mantang 3,170 ang naggraduar na sa programa kan nakaaging Marso 31. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.